Welcome to my channel. Enjoy watching. Republic Act number 7192 and other laws. Pati na po itong Convention on the Elimination of Discrimination Against Women. So one time po, na-invite po ako sa munisipyo Canfili na mag-discuss about rights of women. Dahil na po ako nagpisilan na ano po, may saruglay na halos po yaon na nakalista ang gabos na directions kan mga kababaihan. Hindi po ini na Magna Carta of Women. Next po. Ang lain na ini po, talagang, kumbaga, saro ini sa kumbaga, nagkikipunin paagi, tanganin po na mawara na. Ano po, eliminate discrimination against women sa paagi po kan pagrekognizar, pagprotehir, at fulfill, and mas lalo kung pagtulod kan mga directions kan mga kababaihan. Next po, bale, nagpirmahan po ini kang August 14, 2009. Ano na po kita mo niyan? 2024. So, haloy-haloy na po ining lay na ini, pero sana eventually, itong mga gusto kang ma-achieve sa pagluwas ka ining lay na ini kan mga legislators, eventually po ma-achieve ka talaga. Okay, so, ini po covered ang gabos ng mga national government agencies, government-owned and controlled corporations, public and private schools, local government units, other government instrumentalities, and private entities kan lay. So, saro po talagang masasabi ng komprehensibong lay na halos po gabos ng mga entities, ano po, gabos ng mga ahensya, covered niya po. And sa parte na po, lalong-lalo na sa part ng national government agencies and local government units, considered po kita as duty bearers para po na eventually talagang ma-implementar ini na lay na ini. Okay. Hilinunta po ini targeted results of implementing the Magna Carta of Women. Ano po ang ultimate goal kang lay na ini? Yaon po dyan, very clear, women's empowerment and gender equality. So, saro-saroon ta po yan. Actually po, ang duwang goals or twin goals po kang gender and development, human po yun. Women empowerment and gender equality. Inutunta po ini women empowerment. Baka po ang ibang mga pagduribatan ng mga lalaki, hindi, nagpuhuna kaya kami ang gender and development. Bakit na daing bias yan sa mga kababaihan. Actually po, kaya po yan yaon dyan, siguro po, gabos kita, makakapagsabi na, dakul po talagang inagihan na eksperyensya ang mga kababaihan. Dati po, grabe ang diskriminasyon against sa mga kababaihan compared po sa mga lalaki. So, dapat lang siguro, at paririparo ta po sa mga ipinpaluwas na lay or ipin-act ng mga laws, na saro sa mga pintuunan ng pansin, itong kung paano makuprotehiran ang mga kababaihan sa anuman na pang-abuso, sa anuman na diskriminasyon. So, sana po, dahil kayo mag-isip ang mga lalaki na garo bias po sa mga kababaihan. Ano po? Next, hindi pong gender equality. Pag sinabi na pong gender equality, sa simpleng pag-explicar sa people, iyo po yan ang pagtaon ng patas na oportunidad sa mga babae at lalaki, lalo-lalo na po sa urulay ng pag-uswa or development. So, hindi po sa particular mga local government units in particular, kadagkunan po ang pwedeng ibuho ng mga initiative para eventually po mahiling ka na both men and women talaga po na patas ang pagpiling, patas ang oportunidad na itatao, patas po ang itong paghiling in terms of ano ang ikakarahin nila, ano ang pwede nila i-avail ng mga services. Siring man po, baba po na itong dati na pong ibang paghiling, ano po, ibang pinagtutugudan, pag-abot sa kakayahan kan mga babae at lalaki. And ang pera po kaya,
importantihon po na ma-ensure kan mga local government units na mas lalo pang mapakusog ang partisipasyon kan mga babaeng asing lalaki sa gabos na mga ginitibutang proseso. Sabi tanani, dapat imbwelto ang babae asing lalaki, magpuon po sa pagpaplano, magpuon hanggang kumungan sa, syempre, makapala at plano, dapat kaipuhan masuportaran yung budget. Pag may budget na, dumana po kita sa implementation, even sa monitoring and evaluation, dapat po imbwelto ang mga kababaihan, siriman ang mga tugangtang mga kalalakyan. So, aron po kaya, dapat, ano po, ang esforsos na ginigibutan. And eventually, ang gusto kang mangyari, both men and women, or male and female, gabos po magkaikuan ng access sa games ni development. Kung ano man itong palitang makua, out of duman sa pagpupursige maging progresibo, maging maunlad sa Tagalog, so dapat po ang mag-benefit ka ito, pareho ang babae at ang lalaki. Sarong-sarong ta po ini, nagbilang po kita sa mga sukol kung paano maipapahiling ang women's empowerment and gender equality. So, we have to ensure na ang mga kababaihan may access sa justice. Makamundo po na may mga tugang kita or may mga kapwa na babae na saro sila sa mga biktima ng pang-aabuso. It's either pang-aabuso po pang mga sadiring ka-partner or agong, or minsan po ibang tao. So, ang pera po kaya, sa part naman po kang mga duty bearers, ano po, kaipuhan kang ipon ang gabos na bedsos. Nanganay po na ang mga kababaihan, dahil na po padagos na mabagilar ang sa ilang diretsyon. Inuli na sabi nga ni, women's rights are human rights. Ano po? Talaga pong kaipuhan kang ma-ensure na yaon po yan sa Indo, na-enjoy po nito. Next po, in women's economic empowerment. Dikit po sa San Fernando, nauugma ako nahihiling po yan. Duman sa, kumbaga, ipigtulod kang local government unit about sa kakao. Pero kung mayor, saro ito sa Lapu-Laon na tabang para mas ma-empower ang mga kababaihan. Pambihira po ang mga araw kaining proyekto o mga programa ng mga local government units. Kaya palakpakan na po ang LGU San Fernando sa pangyayanan po ni Mayor Mabolo sa paghibunin mga paagi para mas lalo pong ma-empower ang mga kababaihan economically. Ano po? Next, hindi po kita sa sunod, gender-responsive governance and women's participation in decision making. Good morning po, Kagawad. Balik po, marireparo po nito na even po sa Municipal Development Council, very clear ang instruction or ang mandato sa mga local government units. Sabi po dyan, dapat kailangang magbaba sa 40% miyembros po ng MPC, dapat mga kababaihan. Apera po kayan, even po sa ibang mga councils or committees po ka munisipyo or kan mga local government units, talaga pong pigi-ensure dahil pong babae na makapag-partisipa. Ang latest po kayan, even po sa Municipal Peace and Order Council, dapat po may representante na maghahari sa mga kababaihan. Partikularmente, ang itutuloy po kayan itong Women in Peace and Security. Next po, ini po other venues sa tuyang LGU kung saan nakakapag-participar ang mga kababaihan. Siguro po aware kita na ipapukit Municipal God Focal Point System. Sarong pa po dyan, sa mga identified na members, dapat igwa po ng mga representante sa women's organization. Next, hindi na po kita sa sunod, ining sa intermediate. Ano po? Kung ito ang ultimate goal sa pag-implementar ng Magna Carta of Women, ang intermediate naman po na objeto, hindi po mga minasunod. Women benefit from gender-responsive programs, projects, and activities. So, sabi ko nga po sa na itong ehemplo, itong manungod sa kakao, ano po, na talagang nakulang tabang sa mga kababaihan.
Apera kayan, nagakulot pa po ng mga programa as in proyekto ang local government unit na ang impact, direct na po duman sa welfare or kapakanan kan mga kababaihan. Apera po kayan, sa part naman po kan mga national government agencies and local government units, kay puhan po na maghabanin plano, i-implementar kung ano po ang mga nasa plano, padagos po na ma-monitor as in evaluar ang mga gender-responsive na mga polisiya, plano, programa on a sustained basis. Bali po, taon ko lang po doon. Yan po ang Satuyan Munisipyo, saro po sa pigtaunan ng panahon, iyo ang paghaman ng municipal God Plan and Budget. Tapos ng mga local government units, obligado na bago po mag-abot ang March 31, dapat tapos na po ang Satuyang Municipal God Plan and Budget with the attached Municipal God Accomplishment Report. So, iyan po, ito naman iyan si plano ta para sa sunod na taon. Ang preparation po ng God Plan and Budget, igigibo 1 year ahead. Ano po? So, hopefully, aram ko po, naka-consolidate na. Igalat-halat na lang po sa ibang opisina na makasubmit para sa God Accomplishment Report. Eventually po, i-upload yan sa system. Pag-abot naman po dito sa mga polisiya, yaon po ang Satuyang Vice Mayor and we would like to acknowledge the presence po of Honorable Ragay, ang Satuya at Sangguniang Bayan member. Bale, aram ko po ang Sangguniang Bayan, tapos naman po or naabubaran na po itong God Code, Gender and Development Code. So, compension po yan, kan tapos ng mga God-related ordinances kan munisipyo. So, another mechanism po yan sa God. Apera po kayan, sa Ruman and na naihapon-hapon po naman, ganito po sa tuyang munisipyo, igwaman po yung God database. Ano po? Yan si, kumbaga, basihanta sa pagpaplano, linuhulita, kumbaga, kung pulido iyan po ng mga data sets, and kumbaga, iyan ang basihanta kang inaapon na sex disaggregated data. May hiling ka dyan ang tunay na kabuntakan kan mga babae as in lalaki, siring man po kan mga aking babae as in aking lalaki. Next po, dipila kita sa immediate outcome kan or gusto tang ma-achieve sa pinaka itong immediate eventeng panahon or periodo. Ano po? Base po ito sa pag-implementar kan Magna Carta of Women. So very important na ikaw kita kan mga mechanisms ng God. Nasabi ko na po si plano, si God code, si database. Dapat may monitoring and evaluation system po kita sa God. And dapat po ang mga NGA and LGU na mga binakupulir, itong mga personnel, dapat po capacitated ang gender and development para ma-expect naman po silang makaprovide in gender-responsive services. Next, women are consulted and they participate in decision making. So, sa iling ko po, even po ang satuyang aktibidad sa ganyan, saro na pong venue para maipahiling na ang LGU talaga po may paagi para maka-reach out sa mga kababaihan, mapod ka mo, ano ang mga needs nindo. So, thank you very much po. Maski po may efforts on the part of the local government unit, pero kung kulang man ang kooperasyon o partisipasyon, lalong-lalo na kan mga kababaihan, ano man ang marahay tang obheto, na igayon po yan ma-achieve. Pero with your presence, with your cooperation or participation, dakulang bagay po yan para mas lalong mag-igot ang local government unit na maitulod po ang mga programang para sa inyo. Next, diretso na po na naman dito sa gender-responsive policies, plans, and programs are in place. So, na-mention ko na po yan na halos ang gabos na yan, pig-asikaso po yan kan LGU. Saro po, actually po, saro yan sa naipiring ko, the edge ng munisipyo over other local government units. Inulita, bako gabos ng mga lokal na gobyerno, araw kayan ang pagtaon ng importansya on gender responsiveness. Okay, diretso na po kita duman sa provisions. Inulita, aram ko ang pigahalata talaga itong kung ano ang laman ng Magna Carta of Women. Ano po? But then, prior kayan, may ipapahiling po ako sa inyong video presentation. Ang title po kayo is Impossible Dream.
miyembro kan mga women organizations or mismo mas kita bilang individual, ano po ng mga considered na mga babae, pwede ka iyan maka-avail kan mga offers po sa Satuya. Yaon na po ining iba na mention po na yan, si Gagnaning Budgeting, Monitoring and Evaluation. Another po, ikaw po kitang dikit na funding, 5% actually po na pig-alokar para sa gender and development. Mapunta po kayo to 5% God budget. Ang anuman ng mga gender issues or biases na dapat ma-address ng local government unit, napupondohan po yan sa paagitan 5% God budget. Though aramdaman po bagang limited ang resources ng local government unit, pero nauugmak po kita na itong mga priority gender issues talaga pong natatawanan ng atensyon, natatawanan ng nagkakanigong resources para mas puro pa paano itong mga problemang inaatubang kan sa tuyang mga konstituentes na babae asin lalaki ma-address or matawanan ng solusyon. Next, creation and or strengthening of God focal points. Part na po ini kang na-discuss na kasubago. And ini pong gender focal point officer in Philippine Army. Bako lang po sa mga local government units, even po sa mga embassies and consulates, bale po igwang mga focal point officers na big a-assign. Part po iyan kang pag-comply sa provisions kan Magna Carta of Women. Okay, so familiar po kamo kang Philippine Commission on Women? Sa ngunyan po kaya, iyan ang ahensya kang gobyerno na talaga pong minatutok. Ano po? Manungod sa women's empowerment and gender equality. So, kung may oras po kita, magpaka-browse man po kita kang website kang Philippine Commission on Women. Yan po para sa kadagdagan na impormasyon, para sa saguyang mga kababaihan. Pwera po kayan, baka may mga pig-officer sinda na mga servisyo man na pwede kang ma-avail. Next, designates the Commission on Human Rights as Gender Ombud or Gender and Development Ombud to act on investigations and complaints of discrimination and violations of women's rights. So, ikwa pa pong paagi or mekanismo na ginibo ang national government sa paagi po kayo ng mga nakalatag sa MCW na dapat may nagmamato kung nai-ensure na dai nababalgar ang direksyos ng mga kababaihan. In case po sa mga ahensya, sa mga local government units, may bayulasyon sa probisyon ng Magna Carta of Women, ang nakatutok po dyan na maaktuar, iyo ang Commission on Human Rights. Next, pag-abot po din sa monitoring of progress and implementation. So, padalos po na kumbaga pinututukan ang inig mga inigimong lakdang para ma-implementar ang Magna